Yup, yan, magandang gabi mga kateban. Actually, hapon pa, paggabi na, pero as promised, magluluto tayo ngayon ng ramen. Version namin ng Japanese ramen. Tama-tama, habang winter. Yup, pero bago yan, gusto ko munang magpasalamat sa ating mga bagong subscribers at sa ating mga kaibigan na nagluto ng ating mga recipes. Hey, Teban! Yeoooph! Yo! Go, go, go! Si Xavier Yvette Manggubat from Canada, nagluto siya ng cheesy overload enchilada. Thank you! Yeoooph! At si John Oliver po sa Australia, nagluto siya ng Teban sisig. Yeoooph! Thank you, John po! Yeoooph! At may mga bago tayo subscribers na naka-private at meron din na naka-public. So, pasalamat tayo kay Shigal. Bagong subscriber natin, welcome to my channel. And kay Jaira Season, sabi niya, nagustuhan daw niya yung milky cheese bread kasi super soft at at milky siya. Yup! Kay Chef Dennis, si Chef Dennis is CEO and founder of I Love Sushi in Switzerland. So, welcome to my channel, Chef Dennis. Actually, kababata ko tong si Chef Dennis. Yup. Then, si Nicole Charlene Serratore. Welcome to my channel. And, Matis Best. Si Matis Best, nagluluto din siya ng mga mostly Filipino food. Masasarap din yung niluluto niya. So, ayan, welcome to my channel. Shigal, Jaira Season, Chef Dennis, Nicole Charlene Serratore, and Matis Best. Yup! So, ayan. Umpisa na natin lutuin ang ating ramen para makapag-dinner na. Yup! Yup! Ito ang ingredients natin para sa pork toppings ng ramen. So, bale paghahalo-haluin lang natin siya, lahat ng ingredients, tapos ilalagay natin yung pork, and then slow cook lang natin siya. Yup! Yup! O, ayan, ilagay na natin yung pork sa ating slow cooker, and then, pinagsama-sama na natin yung mga ingredients kanina. So, ilalagay lang natin siya. So, ibubuhos lang natin siya. Lahatan na. You know. Tapos, cover it just a little bit. Start. Slow cook 4 hours. Okay, so let's wait for 4 hours. Yup. I-cool down lang muna natin siya, tapos i-refrigerate natin, and then tomorrow ikakat natin para sa ating homemade Japanese ramen. Yup! Yup, ayan, kumuha tayo sa sauce nung belly na tinikin natin. Tapos, ayan, kumukulong siya. Konti lang, ilalagay natin ang ating black mushroom. Para ano lang siya, pang topping. Haluin natin siya dyan. Hahaluin lang natin yung black mushroom. Tapos, para lumasa dun sa sauce. Ayan. Yung black mushroom na to, naibabad na namin siya sa tubig na mainit para lumambot na. Tapos, papalasahin lang natin dun sa sauce ng belly na pinakuluan natin kagabi at pinatikin natin yung sauce. Yup! So, ayan na yung mushroom natin pang toppings at ayan na rin yung pork. Malambot na siya, pinapalamig lang uli tapos ikakat na ng maninipis. And then, magbablanch lang tayo ng bean sprouts
o ng toge at maglalaga ng egg para kasama rin sa toppings. Yeoooph! Oh, Yeoooph, ayan, na-blanch na natin yung ating toge, ang ating bean sprouts. So, lalagyan lang natin siya ng lasa. So, add ng sauce, yung galing pa rin sa baboy kanina na pinalambot natin. Galing pa rin sa pork. And then, 1.5 tablespoon ng sesame oil. 500 grams yung toge natin. So, 1.5 tablespoon ng sesame oil at 1.5 tablespoon ng sauce from our belly. Tapos, ihahalo lang natin siya sa noodles. Yeoooph! This is the pork na niluto natin, pinakuluan natin sa sauce kagabi. So now, ikakat lang natin siya thinly para maging toppings ng ating ramen soup. Ayan. Ito na yung sliced pork natin. Yup! These are the ingredients for the ramen soup. In a pot, heat sesame oil in medium-low heat. Add the onion. Garlic. Let's brown the garlic. Add the ginger. Add the minced pork. Let's cook the minced pork until it's no longer pink in color. Add the miso paste and blend well. Add the cooking sake. Then add the chicken stock if you have chicken stock. Otherwise, add 4 cups of water. Then let it boil. Then after, when the water starts boiling, we'll add our chicken cubes. Our soup is now boiling, so we can now add the chicken cubes in replacement of the chicken stock. Then, depending on your taste preference, you can season with pepper, sugar, and salt. Then, if you're satisfied with the taste, our ramen soup is now ready. Ngayon naman, we're cooking the noodles. So, we're using the ramen noodles. This one. Yeah. So, we're just cooking as per instructions on the packet. Yeoooph, ayan yung ating ramen. So, ito yung pork natin na i-slice na thinly. Malambot, mahap.
Tapos sundan natin ang egg. You know? Yup. Yup.